Good day everyone. For today's lesson, we will tackle about the cloud computing and internet threats. Do you have any idea what is cloud computing? If you have any answers or if you have an idea, you can type your name, your section, and your answer in our comment box. Thank you. So when we say cloud computing, it is the delivery of different services through the internet. So these resources include tools and applications like data, storage, servers, databases, networking, and software. So rather than keeping files on our hard drive or local storage device, cloud-based storage make it possible to save them to a remote database. So for example, in RTU, some of or almost the data of the employee and the students is nakastore po sa cloud. So, kaya tayo nakakapag-access ng mga nung grades natin, naka-access po natin yung mga subjects natin na kailangan pa natin i-take because of the cloud computing. So, as long as we have an access to web, we have also an access to data. So, meron tayong iba't ibang mga software programs na ginagamit para mas maging okay din yung pag-a-access natin ng mga information na kinakailangan natin. It is called cloud computing because information is being accessed or being found remotely in the cloud or virtual space. So, may mga iba't ibang company na nagpo-provide ng mga clouds, which is itong mga companies nito nagbibigay ng mga cloud services which is enabled the users to, syempre, it can store files and application on a remote servers, and then we can access all the data via the internet. So, as long as meron tayong internet, kahit nasaan tayo or kahit na anong oras, pwede natin ma-access yung mga files or yung mga data na kailangan natin. So, yun yung isa sa pinaka-best feature ng cloud computing. So, can you cite any advantages of using cloud computing? So, you can use, again, our comment box. Kindly type your name, section, and your answer. So, what are the advantages of using cloud computing? Understanding cloud computing. So, the internet becomes the cloud, and voila, your data, work, and applications are available from any device with which you can connect to the internet anywhere in the world. So, what are the advantages of using of the cloud computing? Number one is it offers to all sectors. So, kahit na educational sector ka, from educational sector, from government agency, from different businesses or big companies, kahit sino pwede pong gumamit ng cloud computing. Actually, kahit po tayo na individual lang, pwede tayong gumamit ng cloud computing. Halimbawa, sa Google Drive. So, imbes na i-save mo sa mismong computer mo yung mga files na kailangan mo, pwede mo na siyang i-save through clouds or through Google Drive. And kapag na-save na siya sa Google Drive, pwede mo na siyang ma-access anytime and anywhere. Another din is, meron din siyang ability to access the files in a multiple devices. Halimbawa, yung email mo, pwede mo siyang ma-access kung naka-laptop ka. So, habang naka-laptop ka, na-access mo din siya habang naka-phone ka. So, yun yung kagandahan po kapag naka-cloud yung mga files na meron tayo. Kahit na anong devices, as long as meron yung internet at saka browser, pwede mong ma-access yung isang file na kailangan natin. And, pwede rin tayong mag-backup ng mga files. So, kahit sa multiple drive mo yan ilagay, pwede. Another din is, it allows individuals to save storage space on their desktops or laptops. So, sabi ko nga kanina, imbes na i-save mo sa mismong laptop mo, for example, nasa 256 lang yung capacity ng laptop mo, and yung
hindi niya na kayang i-save lahat ng mga files na meron ka. So, pwede mong gamitin yung iba't ibang mga drive sa internet para doon po i-backup yung mga files na meron ka. So, kung meron tayong mga advantages, syempre meron din tayong mga disadvantages. At ang pinaka-disadvantage po ng cloud ay yung security. Ang security kasi ng mga files natin ay hindi pa ganoon ka-secure since online nga at alam naman natin na maraming mga hackers dyan, maraming mga phishers, farming, ayan. So, may tendency pa rin talaga na pwede nilang manakaw or ma-access yung files na meron tayo. So, ang kinakailangan dyan, para mas ma-secure po yung mga files na meron tayo, syempre, yung mismong company na magbibigay sa atin ng service is dapat magkaroon sila ng encryption para maprotektahan yung mga vital information natin. So, kapag naka-encrypt kasi yung mga files na meron tayo, mas mahirap yun ma-detect, mas mahirap yun ma-access ng mga hackers. So, let's proceed to the types of cloud services. Number 1 is we have an email. So, sa email, ang kagandahan sa paggamit ng email ay kahit na anong device yung gamitin natin as long as meron tayong internet or browser or application mismo ng email ay ma-access po natin yung mga nag-i-email sa atin or yung mga files na sinesend po sa atin. Another then is storage, backup, and data retrieval. Ito yung isa sa pinaka-best talaga na feature ng cloud computing since pwede po nating ma-access yung mga files anytime and anywhere. Creating and testing apps naman, dito po pumapasok yung mga software na malimit na ginagamit po ng mga iba't ibang companies o ng mga iba't ibang businesses. Halimbawa, ang isang company mo ay meron siyang nire-require na certain software. At ang kagandahan sa cloud computing, pwede mo siyang ma-access through browser. So, hindi mo na kailangang i-download pa at i-install sa laptop mo, which is minsan, nagkakaroon ng problem kasi depende pa yun sa mismong specification ng laptop mo kung kakayanin ba yung software na ibibigay ng company or Minsan kasi hindi siya compatible. So, yun po yung maganda kapag sa mismong browser natin ginagamit yung certain software or application. Another then is analyzing data. Dito po pumapasok yung mga data or yung mga information na pumapasok sa mismong company. And then we also have the audio and video streaming. Diba minsan kapag nagkakaroon tayo ng audio or video streaming, minsan automatic yan na nasa-save. So, kapag sa mismong laptop kasi natin, pwede siyang kumain mismo ng storage. And lastly is delivering software on demand. So, dito pa rin po pumapasok yung mga softwares na kinakailangan ng isang company. So, yun yung kagandahan po ng paggamit ng cloud computing. Lahat ng to ay pwede nating magawa. So, we have 4 types of deployment model. So, number 1 is public cloud. So, when we say public cloud, it is a type of hosting which cloud services are delivered over a network for public use. Kumbaga sa mga sasakyan, ito yung pinaka parang bus, wherein ang bus ay pwede pong sumakay kahit sino. So, ang mga customers po dito sa public cloud ay wala po silang control kung saang location ba nanggagaling yung mismong infrastructure. And dito din sa public cloud, pwede siyang free or pwede rin tayong bumili ng may license. Depende yun sa gusto mismo ng user. On the other hand, the private cloud. So when you say private cloud, these are services that is for a certain number of people. So, dito sa private cloud na tinatawag, it can be hosted internally or externally. And it is reserved for a specific clientele. Usually, ito po ay para sa isang business or sa isang organization lang. Halimbawa, ang RTU. Meron tayong employee portal at student portal na para lang sa atin or para lang sa RTU mismo. So, yun po yung private cloud. Kumbaga sa sasakyan, ito po yung sarili mong sasakyan.
wherein ikaw lang dapat yung gagamit. Hindi siya pwedeng gamitin ng para sa lahat. So, yun po yung private cloud. And hybrid cloud naman it is a combination of the both public and private services. So, pwede siya sa for all, pwede rin naman na for specific organization or institution lang. Kumbaga sa mismong sasakyan, ito yung mga taxi na tinatawag. 'Di ba ang taxi, pwede siyang gamitin for all and minsan pwede rin din natin siyang rentahan na tayo lang yung gagamit or rented for a private taxi. So, yun po yung iba't ibang deployment model, the public, private, and hybrid cloud. Next one are the cloud services models. So, these cloud services models focus on providing some type of offering to their clients. So, depende po yun sa kung ano yung pangangailangan ba mismo ng organization or ng company na gagamit po ng cloud computing. So, we have the infrastructure as a service. We also have the platform as a service. And last one is the software as a service. So, unahin po muna natin yung infrastructure as a service. So, in infrastructure as a service, if your business or if the organization needs a virtual machine, we can use the infrastructure as a service. So, dito po sa ating infrastructure as a service, usually nagpo-provide po sila ng mga hardware and usually virtualized operating system to their customer. And at examples po ng mga under ng infrastructure as a service ay yung Amazon, pwede rin pumasok po dito, yung Google Compute Engine, at yung Microsoft Azure. At ang malimit pong users ng infrastructure as a service ay mga IT administrators. Next one is the PaaS or the platform as a service. So, kung ang isang company requires a platform for building software products, we can use the platform as a service. So, dito po sa PaaS, malimit ang pinaka-users dito ay mga software developers. So, ang PaaS or platform as a service is provide platforms for creating software that is delivered via the internet. So, inaalaw niya po yung mga businesses para mag-design at mag-create ng mga applications na gagamitin po ng mga employers nila or yung mismong mga gagamit doon sa software na kailangan po nila. Last one is the software as a service or the SaaS. So, dito naman sa SaaS, kung gusto ng isang company or ng isang organization na ayaw nilang mag-maintain ng kahit na anong IT equipment, pwede po nilang gamitin itong SaaS. So, dito po sa ating SaaS, ito na yung pinaka-package. Kung doon sa PaaS kanina ay creating and building of application pa lang, dito po sa SaaS ay pwede nang gamitin mismo ng mga employers or yung mismong mga employees, yung mismong application na na-build nila. So, dito po sa SaaS, gumagamit na tayo dito or nararun na po ng mismong cloud yung application with the use of web browser, halimbawa yung mga Google Chrome, Opera Mini, and so on. At hindi na siya nire-require or hindi na nila nire-require yung mga employees nila na i-download at i-install pa yung mismong application. So, with the use of browser, nagagamit na po nila mismo yung applications na kailangan po mismo ng organization. So, kumbaga dito sa SaaS, package na to. Nakakapag-save na sila ng data or ng files, nakakapag-create and build na sila ng software. At the same time, nararun na mismo yung application na kailangan mismo ng organization. So, kaya kung makikita natin dito sa ating cloud, dito sa babang part, pinakamaliit po yung IaaS, and then sumusunod ang PaaS, at ang pinakahuli ay yung SaaS, since package na nga po ang software as a service.
So, ito pa yung mga examples ng package na cloud computing. We have the Google Cloud. Meron din tayong Amazon Web Services. We also have the Microsoft Azure. We also have the IBM Cloud and Alibaba Cloud. So, dito sa mga clouds na to, pwede tayong makapag-save, pwede tayong gumawa ng, halimbawa sa Google Cloud, pwede tayong gumawa ng website since merong website na application silang ginagamit, and so on. So, ito po yung mga pwede nating magamit or pwede magamit ng mga iba't ibang company kung gusto po nilang gumamit ng cloud computing. I hope marami po tayong natutunan dito po sa ating cloud computing. So now, let's proceed our next lesson, which is all about cybercrime. So, when we say cybercrimes, ano po ba yung mga pumapasok sa isip nyo? So, kapag narinig niyo cybercrimes, ano agad yung naaalala nyo or pumapasok sa isip nyo? So, meron tayong tinatawag na cyber. So, when we say cyber, it is the characteristics of the culture of computers, information, technology, and virtual reality. So, dito sa cyber, more on virtual, yung mga nangyayari sa internet mismo. So, when we say cybercrime, it is defined as a crime in which a computer is the object of the crime is used as a tool to commit an offense. So, na-discuss naman natin sa mga latest discussions natin na when we say computer, may iba't ibang categories yan. So, hindi lang yung computer or laptop yung tinutukoy dito. Pati yung paggamit ng cellphone, mobile phones, iPad, tablet, considered pa rin siya as cybercrime kapag meron tayong ginawa na hindi maganda. At kapag nakakommit po tayo ng isang cybercrime, pwede tayong ma-considered as cyber criminal. So, mamaya matutukoy natin kung ano ba yung mga iba't ibang cybercrimes na tinatawag. So, balik tayo sa cyber criminals. So, when we say cyber criminals, ito po yung mga tao na ginagamit yung mga computers para ma-access po yung mga personal information ng ibang tao or mga business trade secrets na hindi pwedeng malaman ng kahit na sino aside from doon sa company or sa business, kumbaga. And also, yun yung mga ginagamit natin. Once na nakakuha tayo ng mga information nila, ginagamit natin sila for malicious purposes. And kapag tayo ay nakakommit ng kahit na isang cybercrime, pwede tayong makasuhan. At meron nga tayong Republic Act number 10175 or the Cybercrime Prevention Act of 2012. So it is a law in the Philippines approved on September 12, 2012 which aims to address legal issues concerning online interactions and internet. And meron din tayong Republic Act number 10173, Data Privacy Act of 2012, which is madidiscuss naman natin next meeting. So, ano ba yung mga iba't ibang cybercrimes na tinutukoy dito? Meron ba kayong mga alam na iba't ibang cybercrimes? So, pwede po nating magamit yung ating comment box para sa ating mga sagot. So, common forms of cybercrime. Number one is copyright. So when we say copyright, it is the exclusive legal right given to an assignee to print, to publish, to perform a film or record literary, pwede ring mga musical material or artistic material na binibigyan sila ng karapatan para gawin yung mga yon. Pero kapag ang ginawa mo ay halimbawa, ang isang libro ay pina-photocopy mo without the consent of the author. So, dun pumapasok yung copyright infringement. Wherein, itong copyright infringement na to, ito ay isang violation or tinatawag din na piracy or theft of a copyright holder's exclusive right, which is yun nga yung copyright. So, ito yung mga unauthorized na paggamit ng mga copyrighted material or work. Yun nga, yung halimbawa natin, yung pinaka-book. Kasi, di ba, may mga iba sa atin na
nagpo-photocopy without the consent of the author. So, bawal yon. Kapag sa internet naman, halimbawa, bumili tayo ng isang books, binayaran natin. And then, ang ginawa mo ay pinamigay mo sa ibang tao without the consent of the author, pwede pa rin pong pumasok yon as copyright infringement. Kasi pinili mo yon, sarili mo lang dapat. Hindi mo siya pwedeng ibigay sa ibang tao, lalong-lalo na't binebenta nila yon. So, bali ang nangyayari, nawawalan sila ng kita kasi ang ginagawa mo, pinamimigay mo ng libre. So, kapag nalaman po nila yon, pwede po tayong kasuhan ng copyright infringement since wala naman tayong authority na magbigay sa ibang tao, bayad man yan or hindi. So, yun po yung copyright. We also have the plagiarism. So, when we say plagiarism naman, ito yung paggamit or paggaya ng mga language or thoughts ng ibang author. Halimbawa, meron pong isang contest sa UP in the past years wherein ito ay isang photojournalism, kumbaga parang gano'n. Mag-capture ka ng isang photo and then yung nanalo po kasi noon is hindi sa kanya. So, yung nanalo na yon, kinasuhan siya ng plagiarism since hindi naman talaga sa kanya yung photo na yon. So, yun po yung mga examples ng plagiarism. Kaya nga tayo may ginagamit na mga plagiarism checker kapag sa mga assignments or sa mga thesis para maiwasan po yung plagiarism. Kasi kapag nakakommit tayo ng plagiarism, masyadong mataas, baka yun, makakasuhan tayo kapag talagang napatunayan na nag-plagiarize tayo. Lalong-lalo na kapag nagreklamo po yung mismong author or yung may nakaisip ng mismong thought. Kapag sa thesis or kapag sa mga assignment, actually pwede pa rin po nating i-cite yung sarili natin. So, yun po yung isang way para maiwasan ang plagiarism. I-paraphrase po yung mga thoughts or yung mga articles kapag sa thesis ginagamit or yung mga journals. And, after nating i-paraphrase, i-cite din po natin kung kanino ba talaga nanggaling yung thoughts na yun. Okay? Next naman is computer addiction. So, dito sa computer addiction, meron tayong offline at saka online. Sa offline, halimbawa, yung mga mahilig maglaro, mga gamers, excessive gaming behavior, wherein hindi mo alam, minsan or madalas, yung mga ginagawa mo pala habang nag-game ka ay ginagawa mo pa rin kahit na hindi ka na naglalaro, kahit na naka-offline ka na. So, halimbawa, palamura ka habang naglalaro. And then, kapag naka-offline ka or tumigil ka na maglaro, palamura ka pa din. So, yun po yung isang nagiging effect kapag nagiging addict na tayo sa paggamit ng computer. Sa online addiction naman, ito naman po yung malimit na nangyayari kapag halimbawa, may internet kayo sa bahay, hindi ka na natapos-tapos maglaro, buong araw ka na naglalaro. So, under pa rin po yun ng computer addiction. So, meron tayong tinatawag pala dito sa online na virtual self. When we say virtual self, ito yung persona mo habang nasa virtual world ka. Yun yun, virtual self. Next one is hacking. So, when we say hacking, ito po yung unauthorized access of or interface with computer systems, yung mga server, and other information and communication system. Dito rin pumapasok yung unauthorized na pag-access ng mga files. So, minsan nako-corrupt, minsan na-alter or nade-destroy yung mga data na nandun po sa mismong computer or sa mismong device. Dito rin pumapasok yung pag-i-introduce ng mga computer viruses or yung mga malwares na tinatawag natin, yung mga malicious software, wherein nagre-result po siya for corruption, alteration, theft, or loss of such data. Sa hacking, dito rin pumapasok yung mga illegal access, illegal interception, yung misuse of devices. So, kapag napatunayan po na tayo ay nag-hack, pwede tayong makasuhan ng up to 6 years or up to 12 years of imprisonment or also known as imprison mayor.
So, meron din tayong tinatawag na reclusion temporal, ayan, infection of IT system with malware. If the act is committed against critical infrastructure of the Philippines, the penalty is between 12 to 20 years. So, yun po yung ating hacking. Another then is yung computer-related forgery or yung fraud and or identity theft. Dito naman pumapasok yung pag-a-attempt ng isang cybercriminal para makuha po yung mga information natin or yung mga sensitive information such as usernames, mga passwords, or mga credit card details para sa mga malicious reasons. Dito pumapasok yung phishing, farming, at saka spamming. So, ano ba yung pinagkaiba ng tatlong yon? When we say phishing, gumagamit sila ng mga baits. Kumbaga, pag nangingisda tayo, 'di ba, pag namimingwit tayo, may ginagamit tayong bait para kumagat doon yung mismong isda. So, the same din po yun sa phishing, wherein may ibibigay silang certain halimbawa, ang gagamitin nilang pang bait ay isang website or isang advertisement. Kapag na-click mo yung advertisement na yun at meron kang naibigay na isang specific na data or personal data or information, doon po sa data na yun po yung gagamitin nila para makuha ka. So, yun po yung example ng phishing. Malimit itong nangyayari sa mga online banking, halimbawa yung BDO. Nag-text ang BDO. Hindi mo alam na hindi pala talaga BDO yung nag-text sa'yo. Halimbawa, nagsabi siya sa'yo na, or may text message siya na kailangan mong i-enter yung username and password mo kasi may nagbabalak na mag-hack ng mismong account mo. So, ang ginawa mo, binigay mo yung username at saka password. So, dahil doon, nakuha niya yung personal information mo. So, yun po yung example ng phishing. So, mag-ingat-ingat po tayo kapag may mga nagte-text sa atin or nag-i-email. Kung alam nyo na hindi siya legitimate or kumbaga nagkakaroon kayo ng pagdududa na hindi talaga galing doon sa mismong bangko yung message, wag na wag nyo pong i-click. Examples din po niyan ay yung mga sinisend sa mga messenger. Ayan. Halimbawa, sinasabi nanalo ka daw. May mga promo daw na kailangan mong salihan para makuha mo yung certain na material. Halimbawa, iPhone 13. And then, kumagat ka naman, binigay mo yung personal information mo. Yun po ay example pa rin ng phishing. So, mag-ingat po tayo sa mga kiniklik natin or mga ini-install na mga applications kasi hindi natin alam dahil din sa mga applications na yan or yung mga kiniklik natin, dyan tayo makukuha ng mga cyber criminals. And then yung farming naman, ang farming ay ito naman yung mga websites or yung mga links na almost the same yung mukha ng isang website. Halimbawa, Facebook. 'Di ba ang link ng Facebook ay facebook.com. And then may isang tao halimbawa na nagbigay sa iyo ng email. And then ang sinabi ay log into your Facebook account blah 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 blah. And then pagkatingin mo naman ng link nung kinilik mo, the same naman, almost the same yung interface ng Facebook, talagang the same na the same. And then, hindi mo napansin habang nag-enter ka ng username and password mo, parang may nagbago sa link sa taas. So, yun, when we say farming kasi, ito po yung mga websites na akala mo ay legitimate, yun pala ay hindi. Yun po yung tinatawag natin na farming. Ang spamming naman, ito naman po yung mga malimit kasi ang spamming ay nagsasend sila ng email sa sobrang daming tao. So, nag-i-spam nga sila. And then, kapag meron kumagat, ayun, pwede na din pumasok doon yung phishing. So, yun po yung mga iba't ibang pwedeng gawin ng mga cyber criminals dito sa identity theft, forgery, and fraud. So, kapag napatunayan po tayo na tayo ay nag-commit ng cybercrime na to,
we will have a maximum of 200,000 fine or prison mayor. Next is the electronic theft. Dito naman sa electronic theft, minsan guilty din tayo dito. Kasi minsan, di ba, may mga instances na nagda-download tayo ng mga cracks, ng mga applications kasi wala tayong pambayad. So, yun po yung bawal or pumapaloob dito sa electronic theft. Yung mga illegal downloading, halimbawa, yung mga illegal na nagda-download ng mga movies, or yung mga nagre-record po ng mga movies, halimbawa sa Netflix, ayan, electronic theft pa rin yun. Dito rin pumapasok yung mga digital piracy, yung siteto ko kanina sa Netflix, ayan. Dito rin po pumapasok yung mga copyright infringement and yung pag-practice ng illegal copying and selling digital music, video, or computer software. So, yun po yung mga nabanggit ko din kanina. So, kapag napatunayan na tayo ay nag-commit ng electronic theft, we will have a penalty of 50,000 to 500,000 and or prison mayor. Next is cyberbullying. Ayan. Actually, marami nang nangyayaring ganito na cyberbullying. So, hindi natin alam yung mga sinasabi pala natin sa comment sections, kahit kaibigan mo pa yan, kahit pabiro lang yan, hindi mo alam, iba na pala yung naging impact doon sa mismong pinagsasabihan mo. Kasi diba kapag minsan, nagiging sanay na tayo sa kausap natin at may mga instances na nasasabi tayong hindi maganda, hindi mo alam, bullying na pala yung nangyayari. So, kailangan natin mag-iingat sa mga sinasabi natin sa internet. Kahit yung mga pinopost po natin, hindi kasi natin alam, pwedeng makasira yan sa mismong tao. Ayan. So, meron tayong Anti-Bullying Act of 2013. So, kahit na kinocommit natin siya through online, kasi pasok pa rin po yung cyberbullying doon sa batas na RA 10627. And then we also have the cybersex. So, dito po pumapasok yung willful engagement. Kumbaga, alam mo na yan yung cybersex. Yung, halimbawa, malimit dito pumapasok yung, diba, sa kahirapan, may mga tao na nagpo-commit nito. Kasi nga, kailangan nila ng pera. Dito pumapasok yung pinapakita nila, yung ginagawa nila sa client nila habang nasa harapan ng camera. Actually, pwede rin yung video, hindi man siya live, pero naka-video naman. So, dito naman pumapasok yung penalty na 200,000 and or imprison mayor. Ayan. And then, of course, we also have the child pornography. Ito naman yung mga magulang or ibang tao, kung di man magulang, mga kamag-anak na ginagamit nila yung mga bata o yung mga anak nila para sa isang unlawful or prohibited acts or yung pinapakita nila yung child sexual exploitation na tinatawag natin. So, meron tayong batas dito, the Republic Act number 9775 or the Anti-Child Pornography Act of 2009, committed through a computer system. So, ang penalty dito ay 12 to 20 years of imprisonment or reclusion temporal. At ang pinakahuli po ay yung cyber defamation. So, when we say cyber defamation naman, dito naman pumapasok po yung pagbibigay ng mga false statement na nagbibigay ng harm doon sa reputation ng isang tao or ng isang company. Halimbawa, si Ana, sinabihan ako na pokpok sa social media. So, pwede ko pong kasuhan si Ana ng cyber defamation since hindi naman totoo yung sinasabi ni Ana na isa akong pokpok. So, yun po yung mga examples ng cyber defamation. Kahit po yung mga nagpo-post sa social media na sinisiraan tayo, halimbawa sinasabi na kabit tayo, magnanakaw tayo. So, ang kailangan nyo lang gawin doon ay i-screenshot yung mismong post and pwede po tayong pumunta sa mga pulis para magreklamo. At ang pwede nating
sabihin na crime, doon ay cyber defamation. So, pwede siyang magkaroon ng penalty of 6 to 12 years of imprisonment or prison mayor. So, yun po yung mga iba't ibang mga cybercrimes na pwedeng i-commit ng isang cyber criminals. Pwede po kayong mag-share ng experience nyo, kung may na-experience kayo dito sa mga to, at kung ano ba yung ginawa nyo para ma-resolve yung issue na yun or yung problem na yun. So, pwede po natin gamitin ang ating comment box para kayo ay makapag-share, which is considered then as recitation. Again, pakilagay po yung name, section, and your answers. So, mag-proceed naman po tayo sa mga internet threats. Actually, dito po sa internet threats, nabanggit ko na rin naman yung iba dito kanina. So, dagdagan na lang natin kung ano yung pwede pa nating maidagdag. Number 1 is hacking. So, when we say hacking, it is a term used to describe actions taken by someone to gain unauthorized access to a computer. The availability of information online on the tools, techniques, and malware makes it easier for even non-technical people to undertake malicious activities. So, this is the process by which a cybercriminal gain access to your computer. Sabi ko nga kanina, pwede po nilang manakaw yung mga information natin. Pwede rin nilang ma-alter, ma-delete, or ang tawag dito, may mangyari man doon sa mga files na pinaka-iniingat-ingatan natin sa mismong device po natin. Next one is malware or the malicious software. So when you say malware, it is one of the more common ways to infiltrate or damage your computer. Malicious software that infects your computer, such as computer viruses, worms, Trojan horses, spyware, and adware. So ano ba yung mga pwedeng gawin nitong mga malwares na to? So pwede silang maging malimit. Ito yung mga pop-up messages na nagsasabi na may problema daw yung mismong computer mo. Kaya ang gagawin mo ay i-click mo. Hindi natin alam, may mga pumapasok na palang mga malicious software noong pagka-click mo ng mismong button. And pwede rin po na ma-reformat ng mismong malware yung computer natin. Kaya in tendency, mawawala po yung mga informations na meron tayo sa computer. Pwede niya ring ma-delete or ma-alter yung mga files natin, manakaw yung mga sensitive information. Pwede rin silang makapag-send ng mga emails ng hindi natin nalalaman. Sinisend nila yung sarili nila doon sa ibang tao para maklik din ng ibang tao at ma-install din doon sa ibang mga devices. And pwede rin po makontrol mismo ng ibang tao yung computer natin habang nakakapag-run itong mga malicious software na ito. So, yun po yung mga pwedeng mangyari once na nakapasok na po yung mga malware sa mismong computers natin. So, ito yung tinutukoy natin kanina na farming. So, when we say farming, it is a common type of online fraud, a means to point you to a malicious and illegitimate website by redirecting the illegitimate URL. Halimbawa, yung sinasabi natin kaninang facebook.com, and then pagka-enter mo ng facebook.com, iba pala yung illegitimate pala yung website na ginagamit mo. Tapos na type mo na yung username and password mo, doon na po nagkakaroon ng problema. So, even if the URL is entered correctly, it can be still be redirected to a fake website. So, kina-convince tayo na itong mga website na to ay legitimate by spoofing or looking almost identical. So, nagkakaroon dito ng panloloko na nagaganap. Akala mo ito na pala yun pala ay peke pala. Ayun po. And then we also have the phishing. Phishing is used most often by cybercriminals because it is easy to execute and can produce the results they're looking for with very little effort. Kaya marami na sa atin ngayon ang nananakawan po ng pera sa online
Halimbawa, yung mga online banking kasi nagkakaroon ng phishing. Yun nga, yung examples natin, yung may nagte-text sa atin, halimbawa, BDO. Yun pala, phishing na po yung nangyayari. Hindi pala talaga galing kay BDO yung text na yun. Kasi marami na pong pwedeng gawin yung mga cybercriminals. Pwede silang gumamit ng iba't ibang mga programming languages para i-phish po ang mga tao. We also have the ransomware. It is a type of malware that restricts access to your computer or your files and display a message that demands payment in order for the restriction to be removed. Halimbawa dito ay may magpa-pop up sa computer mo. Sinasabi na kailangan mo muna magbayad bago mo makuha yung mismong files na nawala sa'yo. Halimbawa, nag-access ka ng files mo, tapos biglang nag-corrupt lahat ng files mo, tapos may biglang nag-pop up na, ayan, kailangan mo muna magbayad bago mo makuha. So, imbes po na magbayad kayo, kailangan yung ipadala agad, kailangan nyo munang pumunta agad talaga sa gumagawa ng computer or mga technicians. Wag na wag po kayong magbabayad. Kasi ito yung mga examples ng mga ransomware na nakukuha natin sa mga internet or sa mga websites po na ina-access natin. And then we also have the spamming. Ayan, spam is one of the more common methods of both sending information. So it is the mass distribution of unsolicited messages, advertising, or pornography to addresses which can be easily found on the internet through things like social networking sites, company websites, and personal blogs. Actually, pwede po natin i-example dito yung mga applications na nagsisend sa atin ng iba't ibang mga emails na kung saan paulit-ulit lang naman. So, yun po yung mga examples ng spam. Sa mga email natin, di ba may mga certain emails na nanggagaling lang sa iisang email. Halimbawa, Watson. So, pwede po tayo mag-unsubscribe doon para hindi siya paulit-ulit. Kasi di ba minsan natatabunan yung mga importanteng emails natin. So, pwede po tayo mag-unsubscribe sa mga websites na yun para matigil yung pag-accept natin or para matigil po yung pagsasend nila ng email sa atin. And then spyware and adware, software that collects personal information about you without you knowing. They often come in the form of free download. Ayan, yung mga mahilig mag-download ng free and are installed automatically with or without your consent. These are difficult to remove and can infect your computer with viruses. So, dito po sa mga spyware and adware, hindi natin alam, nakikita na pala tayo sa mismong camera natin. So, actually sa Trojan horse yun. Yun yung may capacity na makita tayo. Pero dito sa spyware and adware, meron kasi tayong din tinatawag ng mga keyloggers. And itong mga keyloggers na to, pwede nilang malaman kung ano yung mga tinatype natin sa computer natin. Halimbawa, nag-type ka ng username and password mo sa mismong Facebook. So, yung mga tinatype mo na nasa keyboard, pwede rin po nilang malaman yon. So, yun po yung mga examples ng mga spyware and adware. Yung adware naman, ito yung mga advertisement na nagpa-pop kapag nag-access tayo ng iba't ibang website. And once na na-click mo yon, may tendency din po na makapag-install yon ng mga malicious software. So, yun ang kailangan talaga nating pag-ingatan. Think before you click, sabi nga nila. Huwag kayong click ng kung ano-anong mga links na hindi mo naman alam, pwede palang maka-apekto yun sa mismong device na meron tayo. So, dito po yung Trojan horses na tinutukoy ko kanina. Yung pwede po tayong makita gamit yung mismong webcam natin. Kung ano yung ginagawa mo dyan. So, pwede po yun. Dito sa Trojan horses. A malicious program that is disguised as or embedded within legitimate software. It is an executable file that will install itself and run automatically. It's downloaded. So, akala mo yung mga legitimate software,
walang may install na mga malicious software. Yung iba sa kanila actually ay meron. At ano ba yung mga pwedeng gawin ng isang Trojan horse? Pwede niyang ma-delete yung mga files natin. Pwede niyang ma-hack yung mismong computer natin. I mean, pwede niyang gamitin yung computer natin para makapang-hack ng iba pang computer. Ganun po katindi ang isang Trojan horse. And, pwede niya rin pong makita tayo habang naka-open yung camera natin. Kaya, mas prefer ko talaga na maglagay ng pansara sa camera kasi hindi mo alam may tumitingin na pala sa'yo gamit yung camera na meron ka. And, dito rin pumapasok yung pwede nilang ma-record yung mga usernames natin, yung password, and other personal information. And then, we also have the viruses, malicious computer programs that are often sent as an email, attachment, or a download with the intent of infecting your computer, as well as the computers of everyone in your contact list. Just visiting a site can start an automatic download of a virus. So, ano naman yung mga ginagawa ng mga viruses na to? Pwede na makapag-send siya ng mga spam, pwede siyang makapag-hijack ng browser mo, pwede rin siyang makapag-display ng mga unwanted ads, and pwede niya rin actually mascan yung mga personal information mo like your passwords on your computer. And, at ang pinakamatindi doon, pwede niyang i-disable yung mismong security settings mo. So, yun po yung viruses. So, wag na wag kayo magda-download ng mga attachments sa email nang hindi mo naman alam kung kanino nang galing. Actually, kahit na sa kaibigan mo, kailangan mo muna talagang pag-isipan bago i-download yung mga binibigay o sinesend po sa atin. Sa Wi-Fi eavesdropping naman, dito pumapasok yung mga public Wi-Fi. So, kung kaya po nating iwasan na mag-connect sa mga public Wi-Fi, iwasan po natin. Kasi yung mga yan ay unsecure and may possibility rin na makuha nila yung mga information na meron tayo habang ginagamit natin yung Wi-Fi na yun. Next one is, or last one is the worm. So when we say worm, these are common threat to computers and the internet as a whole. A worm, unlike a virus, goes to work on its own without attaching itself to files or program. It lives in your computer memory, doesn't damage or alter the hard drive, and propagates by sending itself to other computers in a network. So, pwede niya pong masend yung sarili niya sa mga contact list po na mayroon yung mismong computer mo. So, pwede siyang kumalat ng hindi mo nalalaman. Lalong-lalo na pwede siyang kumalat or maisend sa ibang tao na hindi mo nalalaman. So, ano ba yung mga bagay na kailangan nating tandaan or paano ba natin malalaman kung yung isang device natin ay infected na ng isang internet threat or ng isang threat or ng mga malicious software na nabanggit natin? Number one is sobrang tagal niya mag-start. Pag binubuksan natin yung computer natin, halimbawa umaabot siya ng 10 minutes bago mag-start. So, isa po yun sa pwedeng maging resulta pag meron ng threats na naka-attach sa mismong computer natin. Another then is nagre-restart siya nang hindi mo naman nire-restart. Bali, ang nangyayari ay automatic siya nagre-restart nang hindi mo naman ginagalaw. So, yun din po ang isa. Another is sobrang tagal niya mag-launch ng isang program. Halimbawa, gagamit ka ng Microsoft Word. And then, pagka-open mo ng Microsoft Word, sobrang tagal niya mag-launch. So, isa din po yun. Another then is kapag nawawala na po yung mga files na meron kayo. For example, alam mo naman na nakasave siya dito sa isang specific folder, pero nung i-retrieve mo na siya ay nawawala na siya at hindi mo siya ma-search kahit sa Windows. So, isa din po yun. Another then is kapag yung mismong system na ng computer mo or kahit yung mga application na meron ka ay automatic na nagka-crash. So, palagi na siya nagka-crash. Yun din po ay isa. Another din ay kapag nag-access ka sa internet
nag-access ka ng iba't ibang websites, and then sobrang bagal niya mag-load, pero mabilis naman yung wifi mo kapag gumagamit ka ng ibang device. So, isa din po yun sa pwedeng maging resulta kapag may threat na sa mismong computer or sa device mo. Another then is kapag may mga certain applications na nagra-run na hindi mo naman kinokontrol. So, dahil doon, hindi mo na siya makontrol. Halimbawa, may mga certain applications na automatic na nag-o-open na hindi mo naman siya ino-open talaga. So, yun din po yung isa. At ang pinakahuli ay kapag nagiging distorted na yung mismong computer screen mo. So, pwede rin po yun na maging isang result of the threats. So, kapag may mga problems kayong na-encounter dito at hindi mo siya alam kung paano i-resolve, pwede na po kayong mag-seek ng technical help. So, I hope po dito sa mga diniscuss natin na mga threats ay maiwasan po natin at maiwasan natin na ma-infect yung mismong devices na meron tayo. At maiwasan din natin mag-click ng kung ano-ano pa pong mga links. So, about naman po sa inyong activity for this week, pwede po ninyong i-open ang ating Moodle. And if you have any question po sa ating activity, you can message me through Messenger. And if meron po kayong mga gustong i-clarify about our discussion, pwede rin po tayong mag-message sa Messenger. That's all for today. See you next week and have a good day. Thank you!